Kasama natin ngayon ang Riders Club. Ang pribilehyo na makakasabay itong mga to. Kami po ay nagpapasalamat. KULIT Motovlog. Alright, see. Hello, what's up mga trupa? What's up mga pre? Good morning, it's me KULIT and welcome sa bago na naman nating episode. Welcome back sa ating channel mga pre. Ngayong araw, i-attendan tayong event. Kasama natin ngayon ang Riders Club. Shoutout! Siyempre, kasama natin si Yorme ng Anda. Big shoutout po kay Yorme. Alright. Holy din, gwapo. Sana all, naka-RFA 17 na carbon. Tapos, BMW na DS. Pupunta pala kami mga pre sa Awag, Anda, Pangasinan. Doon gaganapin yung isang charity event ngayon dito sa Pangasinan. Ito yung yung sobrang saludo ako sa lahat ng mga riders na bumubuo nito. Dahil sa pagtulong-tulong ng mga kapwa natin riders, madaming grupo, sama-sama, sobrang laking tulong na yung naambag sa mga beneficiaries na nakakatanggap. Salute ako sa inyo, sobrang saludo ako. So yun, first time ko makakapunta dito sa Awag. Hindi ko pa napupuntahan to. So ito si vlog ni Jim, yung Olermo number 23. Shoutout, free. Buti na lang sinama ako. Isang pribilehyo na makakasabay itong mga to. Totoo lang mga pre, gusto kong sumama dito sa grupo nila. Pero ang alam ko, magkakatropa tong mga to kaya exclusive lang sa kanila. Sitio Sobor. Ang ganda pala daan dito, sementado din. Kaso medyo marami talagang bitak. First time ko makakasama very short ride itong Riders Club. Pero si Jim, si vlog ni Jim, lagi na natin kasama to. Madalas na natin siya nakakasama. So, ganda ng dito. Sa yun, sabit ako. Yun, dito na tayo mga pre, Awag Integrated School. Alright, daming riders. Dami. Sana all pre, sana all. Sana all. Kay Yorme. Alright. Dito na tayo.
Grabe, solid. Hindi ako makakapagsalita. Grabe. Ang daming tao. Wait lang. Namimigay tayong sticker. Kasi si Jim. Sige na may kung ng kaloy, no? Kaya ano? Bagong kami recruit na yan. Thank you. Si Mari. Saan tayo, pre? Sama ako, pre. Ay, go. Sige, sige ako. Iba't ibang grupo. Una po, welcome po kayo sa ating bayan. Good morning po. Una, sa pamilya po ng Caniedo, kaya Jogz, sa buong pamilya nila ay kami po ay nagpapasalamat sa inyong tulong, suporta sa kanilang pamilya. Napakalaking bagay po dito para po sa pagpagamot ni Uncle Jogz o ni Kuya Jogz. So sa lahat po ng mga riders, nakagaya natin, kagaya ko po, nakagaya rin po kong riders. So, sana po, mag-ingat po tayo sa pag-uwi. I-challenge po kayo lahat ng mga riders. Sana inspire natin yung mga kagaya natin nagmumotor. Na wala na sanang kamote riders. Mga ganun ba? May kamote riders. Inspire natin sila na Yung kamote sa daan, meron tayong lisensya. Ikaw lahat ang gagawin natin para sa kasama tayo wala tayong problema. Diba? Kung ano ba yung nalalaman natin about sa safety, sa riding. Wala kami na mga. Sige, ingat pre ah. Ingat natin sila sa harap natin. Huwag po tayo magaling ng pakipag-away kasi tayo ay tumama tayo sa class para meron tayo mapitigan. Gagawa dito. Alam mo naman ha? So dapat, kaya din natin sila na maging disiplinado lalo na sa kalsada. Kasi ang kalsada po hindi yan racetrack. Matagal na akong nagsasabi na nagbiyahe. Minsan may mga problema. Pero kung alam natin yung safety, alam natin yung dependent driver po tayo, makakapunta, makakabalik po tayo sa ating mapupunta. Again, good morning. Maraming salamat sa lahat ng mga riders na tumulong at sumuporta. Mag-ingat po kayo sa pag-uwi at enjoy nyo po yung pagpunta sa ating bahay. Magandang bagong natin. Maraming salamat po sa pagkakagawa namin. Are you all my personal dreams?